Hi guys! So, ayan. Kasama ko po yung mga pamilya ko. Ayan, si mama, si papa, at si ate. At yung mga bata ko. Si Lia. Ayan. So, tipon-tipon po kami. Kakain po kami guys. Ayan. So, yung handaan namin. Ito po yung aming dinner. Ayan. Yung aming handa. Pakita ko sa inyo ulit. No? Ito yung... Ayan o. Meron kami ditong ginuguan. Yan. Lechon manok. Tapos may native chicken at saka hipon. Yan o, mayroong adobo. Tapos lumpia at saka beans. Meron ding fried chicken. Yan. Of course, meron kami ditong mangga. Yan o, hinog ka na ba? So, yan, let's start na po. Kakain na po kami. So, before po tayo kumain is kailangan po talaga na maghugas po tayo ng kamay at saka mag-pray po tayo. Ayan. So, tapos na po silang mag-pray. Ayan. So, ilagay ko na dito yung camera. Kasi kakain na po kami. Ayan. Ayan. So, let's pray. Sige, bye-bye. Ako na, goodbye. Saan niya? Sige, bye. Sino na? In the name of the Father, Son, or Spirit, Amen. Oh Lord, thank you sa food sa mong dinagaran. Yan, so, yes, oh Lord, Amen. Yan, let's pray na po. Nakahugas na kamot mo yan? Ikaw is? Nahitan mo lang. Sige. Yeah, pagkakupan mo na. So, Ako na lang ng koko para di ka magpuno ng... Ano pa yung baga? gamay lang yung rice. Tulo ng langit. Ito mo rice. Daw, yan, ini. Daw, may video dito. Ikaw yung akbang. Ha? May ante akbang. Wala yung bumo. Hipon. Tapi ito. Oo, hindi ka. Sabi ko po siya Kita ka pa. Ikaw mawakay ka. Ay, kaya po pa kasi. Ha? Why po ba? Kita ka na. Hindi naman ka mag-video. Ano yung ipakita ka na? Wala, kita na lang kayo. Hindi mo dahil suon. Hindi mo tanong mo na. Yan na. Kita na lang niya, ni Medi. Kita na. Mali akong paborito ah. Mali lagi ni maong napalit. Iya. Hindi na doon. Ano yan? Ano mo yan? Kamera ito. Gamay yung dinuguan, no? Ganda mo ito. Ano pa ka naman eh. Basta si eh. Mali naman yan, ma. Ano sa iyo ma? Wala ka na tuloy na. Wala ko ba? Wala sa inyo na. Dali na. Wala na ako doon eh. Ano din sa ka? Oo, wala ko na da. Lamay naman lang ko. Bali, bamba. Buli, ay. Buli. Iyo ko na ko ba? Dili na lang kayo? Dili na. Ano? Ano siya? 200. Sila ito yung padapa. Sila nila. Para yun. Kung balik, hindi lang. Ano ka muna? Ha? Mumpra mo? Mas mo naman. Kaya mo ko'y libod mo ko'y ito, ha? Hmm. Dahil sa ito nila. Hindi, nakapulunod. Ang Karoon na to. Ano pala? Ang tatlo kayo pala? Karoon na to. May nagko, no?
tumang ko. Alam, Ang hindi ko mahilo ko pa. Ano sa bado? Hindi naman pwede ka balibad. Ano sa bado ba? Tuhon. Ito egg. Ito egg. Mute. Ano ko blok eh. Ako yung ka. Hindi mo mahilo. Tago, kaya. So, dire yan. Ako. Anak. Sama. Ano ko ay dali mo ba? Pagkabot niya alas 3 ka taon ko kan. Bago. Mabilis lagi ni maligay ni nakyo. Ito yung ugman na ba? Ay, pwede na ugman. Ano ba? Oo. Saan nagluto, anak? Hindi mo na bumunta. Gawin man. Ano? Ijuwa na mangga. Tuloy na. Mangga ba kanyo? Nanay tao mo? Ikaw. Pinon mo? Sampai sama natin. Ini suat sa kanay. Para baca pun tulay. Anang biro. Ako rin hindi. Ini lah. Karen, ini ya, menurut kau. Karen. Lanjut sini. Seperti ini mga order ka itong bili. May mga kwarta. May mga Ano sapi. po? Daya Sinching yan. Bilaya. Ano sa bigot ba? Matapang na ba? May mga Siya kwarta. Sinching na po yung wala dito sa amin. Blue Sky. Karoon ng anak na? Ha? Karoon ng anak? Dugan man? Ito ka muna. Ano muna? Ang phone lang tayo ka? Ito yan. So, nyo rin ba? Ang ganda rin ako makinom. Bakit? Yung yan ko nung gano'n ko rin. Yung doon na yung kuno dito sa papanakawan kaya mo rusok kung gawas na. Ang bato mo. Sure, oy, kadali man. Siyam na dahil? Kan mo na. No? Lumikit ka mo na. Wala ko lugma sa kanya rin. Wala ka nga. May bukuang buwan gamay. Ano? Sa kanya? Ano? Ano sa kanya? Premature? Premature ko na ito gamay na. Ano sayang? Ano ba? Yan. Yung maabot Di mo ano yung siya, ma? Ano? Ano iba? Yan, gusto yung manok. Ang sarap. Hindi mo na. Dahil wala ko na. Wala na. Mahulog ka. Mahulog ka. Hindi mo buhay. Ano hindi mo buhay. Paano din mo kaon ay mo yung titkitan? Yung gasto yan. Kaon na rin ha. Mahulog ka. Ano nga pa na? Mahulog ba na? O ba? 1 kilo ha. Baboy ako. Adobon. Jae? Jae? 2 kilo. Ginawaan ba? Bakit niya? Bakit niya? Hindi. Ito ko lang ka ng Atay? paim na. Tambok lang.
Likod. Mantika. Bentuk. Inisan? Belum tahu. Luksan ya. Dengan semua. Tuh. Itu yang dalam macam Jadi kan on dalam. Dah habis. Dah. Kau yang Tengah gun pa. Dai, mangga. Oke. Ini semua. Ya, boy. Semua. Doi, mau di tambuk kayo. Wih. Tambuk deh, punya ke. Ini tak ada ya. Ako yan, nagikan ang mga kais mo. Kailangan ka. Ang kaulan. Mana kaya? Ano ko mo? Ngitin, ngitan. Hindi na lagi mo. Ini na eh. Ang video ka? Sudan ba ngitin? Wala na. Ngitin sudan dia. Mana, mana. Yung siya sudan dulu. Mana dito pa. Hindi na lagi kaya. Dong, ito ka dito. Hindi na lagi. Masabot na. Mana? Bugna. Dan apa kelebihan kau ni lah. Ito, masal. Matag Hindi ni ka sumunod. mama mo ko dito. Hindi ka Ito. sumunod. Ang inasal. Mo di ba yung ito yun? Sila mo suga. Tahu kan. Kaya kita lutos masukan. Ayan, di ba? Ang inasal ko ito, mulibo na ang bayo mo. Doon, nakita. Merkado. Nangili ka ng makapisto ni bayo. Tumias ng luto na ito. Nagko ko di ka isipin ka nga. Buo niya. At nga akong humingi dito sa kwan, ay, ang ibay na mga 800 ka sa lualo. May May nasa bawang. Ang tapuan. Tubig. Dahil, ako sa itong tinanay ko. May ayun na eh. Di ba? Sumakapit ang dito. Asa rin sa sami ko yan. Gano'n ko lang. Ayan guys, so tapos na po kaming kumain guys. Yan. Almost tapos na po. Ayan. So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Thank you. Bye-bye. Ingat po.